baka siya kakanan. Alam naman na yung padumukla. Ayaw nga ba ng place lang. Dahil di ka, may pagkaganong, may pagkaganong. Kaya pa rin may konti. Dapat hindi siya pakonti. Patalumpa ka na, patalumpok. Talumpok. Basta sa kanton ni si Kakalawa. Ano sunod dito? Talumpok. Apo. Size? Ha? Size. Huwag ito. Size? Ako yung pista. Ay, Oo nga, yung namimiyas na. Papunta ngayon eh. Sabihin niyo papunta ngayon eh. Sinahin ko ah. Nakimita. Huwag ka utsoy. Hindi naman. Eh, di alis na siya na 16. Sabi ko, mamiyas ka muna. Sa amin ka mamiyas ka. Ang mga yan ang siyang pang-mamiyas sa amin. Ikaw kung makikita ka, maniniwala ka ng ano nga? Tanda ko sa ito, kasama ko sila nito. Wala yung pamapaladaan. Hindi! Wala kami dito! I-fix mo na lang. Hindi pa kami, wala sa Nakuhan lahat. Ito nga, kaya nilalayuan. kayo nagpuntahan lahat kayo. Kasi Tex, parang nakita ko kanina doon. Kaya hindi kasama Marites is sa Tagaytay ang mga anak ko sa NGO. Kasama niya Raquel. Hindi, si Raquel ibang appointment ni Raquel. Ay, ano, tinitingnan mo pa sa sarap sa dito kay Tex. Tayo. Hindi lang, alam ko si Tex. Nagkita kami nila sa SM, hindi ka kasama. Sabi ka ba, hindi kasama mo. Ikaw pa lang yung may house husband. Ay, para sabi nga no, pag kami na nasito sa lahat ng ayaw niya. Ay, nakita ko kaya ang bahay mo, Rande. Doon sa katabi ako pumunta. Sabi ko, nakita ko ng bahay ko. Yung 31. Sabi ko, yung may print na ng mga t-shirt doon katabi nyo. Sabi ko, may nagagawa din sila ng cake. Pumunta ako doon. Abit ka na punta doon? Kumuha ako ng cake. Eh sabi nung ano yung magsabi, eh may-ari mo niyan identista. Kaya oo nga, kasama din. Sabi, hindi ka dumaan. Naroon nga ang sasakyan nila. Oo. Sabi, hindi ka dumaan. Oo, pasuhon naman daw eh. Makakagpapaskuhin mo kaya. Matagihan mo. Hindi. Saan ay kinamasko? Kaya nga eh, hindi ako nakababat kasama ko si PJ. Kasama ko yung Tumakas may ko. Toothbrush, mouthwash. Huwag na, masakta na kayo. Kami bibili pa ng pagkuto. Tingin na, Christmas party sa amin. Tingin din niya ang amin mga yun. Nga, dami din, dami marami. Toothbrush, toothpick, mouthwash. Mga can afford. Ano, sari-sari. Ano? Toothpick. Sino siya hindi nakapunta kayo ng Andre? Gaganahan mo si Randy. For the girls. Ay, wala ka na. Okay. Aha, hindi mo inintindi. May sabi nila for the girls ha, o di sige for the girls. Wala ang ano. Wala ang eh, tsaka si Ronding mahirap magilapin. Hindi siya. Tayo for the boys. Kami nag for the girls no, sila ako, ay ano yung pinakarating. Kasama sila kayo? Ilang kayo? Ako, si Raquel. Pareho mag-ina. Oo, nag-grad sila pareho. Eh, di po nga ni... Di po kayo? Ni Michelle. Ako, si Raquel, si Matiwajing, si Marites. Wajik nga pala, ba't wala? Ay, aasistihan yung anak ni performance kayo doon sa Batangas sa... Ano nga ito? Saan kasi? Quadrangle. Dahil ng Fluvial. Presentation nung sa Fluvial. Ito na yung nakagaming may tape. F-L-U-A-V-I-A. Eh, kasya yan! Nako, eh, hindi pwede yan. Adaptaw, mga adaptaw. Check ko yung mga adaptaw doon. Sabi ko, ito bahay ito. Bahay ito Doon. nakapas. Sa may computer. Kaya kinatanda ko na itong bahay. Sila, di papunta din eh, kinarakan din. Dumantay sa kabilaan, dumantay. Mga lupa ng mga lola. Oo nga, may lupa nga doon sa dumantay sina, ano, pati si San Pedro. San Pedro. Dumantay. Yung kahoy, may kahoy. Oo, meron din siya. Meron din siya dumantay. Kasama katabi ng lupa. Ayos na rin. Alay, naka-handbrake naman. Alay, naka-handbrake naman. Hindi na doon. Ha? Alam na ilusot na doon. Baka may darating sa ito, di ating pangalan. Pagka may Ano, kuring, mata siya
Parang low eh. Yung kanyang profile picture doon. Parang low yan. Ariel, bakit mo nga sabi ni Kuya, mas pogi ka daw sa personal. Yung nakidyo, nakidyo. Ah, pangalan nasa Manila. Nag-aaral ng culinary. Ako nga naman, chef. Ay, malaking Oo, ma'am. Basta yun. Saan siya nakapasok? sa Mika. Magsaysay daw kami. Sa Mika. Sa passenger. Sa ewan ko lang. Yun hindi pa, yun Nag-aaral pa. nag-aaral pa ng culinary. Baka iba pa yung claim siguro sa ko. Iba pa, iba pa. Cruise line. Iba pa yun. Ang gastos na naman yun. Kanyang Ano yan? Yung babae? katernaw. Talagang gusto itago. Wag na, pagdating ni Louie. Pagdating ni Louie, maganda mo yung dalawa. Sanay na tayo dyan. Sanay na. Diyan din ako Gusto naman niya yun yan. Parang nauna. Purma yun, purma. Nakaporma din naman niya. Ay, wala kasama si Oni. Hindi, may Madaya nga ni Oni. Bakit? Na siyang kapulo ko, dumating si Dante. Hindi, wala kayo. Siya kaya katest ko kanina. Proxy. Dapat si Dante ang tinext mo para si Onya ka. Ay, ang Hindi, nasa dapat atin ng magkasama. Kasi lagi kasama yung sama niya. Ha? Nag-assist ka sa butuhan? Hindi May kasi meeting daw. nakasalubong ko yung principal ng IS. Ay, nalaglag yung, dala-dala yung printer at magagawa. Ay, nalaglag yung continuous English. Tinulungan ko yan, ganyan. Wala pang buto. Nung nga nilagyan ko ng ano eh, sanitizer. Wala, yung sanitizer. Paglaba mo yan. Wala ka nagbago sa inyo. Yes! May mga katawan. Dito lang, dito lang. Basta wala problema yung itsura. Basta huwag lang magbabago rin. Ay, mga katawa naman, Diyos ko, feeling good ano. Dahil, prato. Si Raquel mataba din ngayon. Ano? Basta Oo, si Raquel mataba din. Papupo siya ng buko. No? Oo, tama siya. Dumating yung anak eh. Oo, dumating. Kaya hindi siya makalis Ate ngayon. Subuden. Wala nga siya ngayon. Pupuntahan nga sila po yung sila. Bago umalis. Papatawag. Sige. I-accept mo yun. Sabihin ko sa kanya. Puntahan natin. Dati. Ay, kailan pa? Aalis na siya ng 16. Ay, di ano pala, size pala. Shite. Pwede Friday, kasi 14 mag-aanak ako sa kumpil. Sa Friday? Hindi, pwede Friday nga. Saturday. Dahil ang 14 mag-aanak ako sa kumpil. Oo, Saturday ako. Ay. Nasabay na ako. Wala ako compensate. Ay, nakapag-asawa ka, wala kang kumpil. Ano ka? Picture. Picture. Tama na, hihilahin ko lang yung buho ko sa harapan. Sige na mag-ikaw. Para ano? Hindi. Hindi, nasa tagilid din sa harap. Bakit Dini. na lang ano? Bisa kita Dini mo una. Tumalak na to, Plus line. Baka wala negative. Yun. Ay, si Jose. Oo nga. Bakit nga hindi siya na-reply? Nasa Malaysia ata eh. Tagilid din. Malay. Nagbakasyon sa ako. Nagpakasyon niya sa Palawan. Palawan. Sa kanyang asawa. Honeymoon ni Nelson. Ako tapos sa kanya. Oo nga daw, sabi naman niya sa akin. Sa Palawan. Palawan din ang kanyang ganda ka destino. Akala ko yan. Dapat na minsan ang batch natin na yung gayong dayasan, ano. Aba, oo, Diyos ko. Tayo Singapore. Oo. Ay lahat. Bukas na, hapon. Libre ni Gani. Libre ni Gani. Sabi Hindi makakabalik. Ganun sa isang ano. Wala na biyahe ng plano, ano. Dami tayo sa Singapore. Hindi nila Sasakyan natin yung ginabuhat gagawin mo. ayusin na mapag-biyahe mahal. Hindi, ano na agad natin yung promo kunin na Yung yung promo. 3,000 plus. Meron na 3,000 plus Di ka mag-apo. Ay kahit ka tayo. Ay, natutuwa kayo ulit. Educate ang ating kukontakin. Ayun nga pala sila. Hindi tayo Dali natin kasi Ay, sa salas nila doon. Wala rin araw may nasa araw. Sige, may tatlong araw. May isa naman ako sa atin. Kahit tayo mag-bike. Oo. Yun nga yung promo. Wala pala. Ako wala ako sa Kung lang ang bike ka
Bago yun. Ito, si Lore. Ito, kilala mo na ito, si Correa. Nakasama ka na namin doon. Lore. Hindi pa. Na ngayon, na Pero ngayon. doon sa reunion. Oo. Ay, si Pura yung kilala. Tsaka Kami ang mga laging ano yan. Ito, kilala mo. Kasama ni Une, si ano? Si Dante. Dante Sanyay. Tapos ito, si Edgar Berdolabe. Munitihel na ba? Tapos to si asawa ni Correa. Katulong ni Correa. Driver ka. Sa buhay. ayos sila, ayos sila. Bago nga sabi ko, bago nila. Ay, pasok tayo. Hindi pa rin. Kasi sige. Kasama nila. Lalamig ako. Lalamig ang palamig. Patay mo na ito. Ito yung pa-insert mo doon sa